paano natin maiiwasan ang pagkakaroon ng mga sira na dulot ng bruxism? Una, gumamit ng night guard para maprotektahan ang ngipin. Ikalawa, iwasan ang stress sa pamamagitan ng mga relaxation techniques. Ikatlo, good sleep hygiene. Ikaapat, avoid eating hard food and stimulants upang maiwasan ang dagdag na pressure sa ngipin. At ikalima, regular dental checkups to catch early signs and prevent severe damage. And always remember that taking care of your teeth show how you take care of your overall health. Okay?